Iha! What's up mga kakuboy? So welcome po sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan, kung saan napapabalitang dito po tayo makakabili ng magandang klase po ng karni, sariwa, tapat sa kilo, tapat sa presyo. So let's go mga kakuboy! Hello ma'am, magandang umaga po. Ang Kawawang Kuboy po ng Probinoy YouTube channel. Kumusta po kayo? Okay na po. Good morning po sa lahat ng viewers nyo. Ma'am, gaano na po kayo katagal na nagtitinda po ng magandang klase po ng karne? Since 2011 po. Since 2011, so ibig sabihin since 2011 po ay 13 years. 13 years na po kayong very satisfied po yung mga customer niyo po, ano? Ay, opo. Lagi po ibang parinda namin. Kasi kapatid lang kami sa mga parinda namin. Okay po. Napag-alaman ko na yung mga taga-ibang bayan o yung mga karatig bayan po ng Santa Maria, Pangasinan ay sabi nila ay dito daw po makakabili ng magandang klase po ng karne. Totoo po ba yun, ma'am? Marami po kami mga suking, mga karating bayan. Gaya po ng Asinggan, Tayun, Salitulas, Natividad, San Quintin, kahit Balongo po, Rosales. Saka may mga dumadayo po rin yung mga taga-Nuisiha, yung mga riders po kasi maganda raw po yung kami namin. Dumadaan po sila dito sa amin para mamili ng mga supply nila. Ibig sabihin po ma'am, hindi lang po rito sa mga karatig bayan ng Santa Maria, kundi pati sa ibang lalawigan ay nakakarating pa po dito sa pisto nyo po. Marami po kami suki, mga tayo po sa kalapit bayan kahit sa malayo-layo, makagaya ng Manila. May bagyo rin po kami minsan, lalo na yung mga rider. Dumadaan po sila dito sa amin. Nanggagaling pa po ng Maynila at mga bagyo na nakakarating pa po rito sa Santa Maria. Kaya po ako lang kami sa Manila, sa COA, yung may kantin po sa COA dati. Dito po sila kumukuha ng karne nila every weekend. Okay. Ma'am, ano po ang sekreto ni Ma'am DC kung bakit ganun na lamang na kahit nasa malayong lugar ay nakakarating pa po rito sa inyong pwesto? Sekreto po namin yung malinis na karne namin, mga bagong katay, higit sa lahat, tamang timbang. Saka siyempre yung mga suki namin, binabalik-balikan kasi malinis na yung katay namin, mga puro bagong katay. Bagong katay, so ibig sabihin ma'am, araw-araw nauubos po ang karne nyo at araw-araw po ay nagkakatay po kayo? Opo sir, araw-araw po kami nagkakatay, baboy at baka po. Ganun po ba? So, ma'am, ngayon po ay November 2024. Maaari nyo po bang sabihin kung magkano po ang per kilo ng bawat klase ng karne binibinta nyo po? Opo. Ito pong mga laman namin, nasa 380 po pag retail. Pag retail po, ibig sabihin yung isa-isahan lang. Pero pag wholesale po, yung mga naghahamo ng mga paninda, binibigyan din po namin ng mga discount. Pagka may wholesale po, may discount po. Opo. Tapos itong ribs po namin, yung mga may malaman po, 340 po ang kilo. Pero 340. Sabi ko, may mga naghahamo ng paninda, pag may maramihan, may bawas po. Yung papaitan po namin, nasa 340, pero may laman na po yun. May laman loob, laman, makahalo-halo na po yun. Tapos yung mga sa may maskara o kaya buntot, nasa 200 po ang per kilo. Tapos yung mga T-bone po namin, nasa 350 po ang kilo. Ang bulalo nyo po, ma'am, ang bulalo nyo po? Bulalo, 280 po sir, 280. 280 lang ang bulalo. Kilo. So yung mga baboy po, yung mga parte po ng baboy, magkano naman po? Baboy po namin yung laman po, yung walang buto, pag 1,300 po. Pero kapag maghahangin po sila, nasa mga 280 to 90 ganun po. Yung paa po, nasa 240 ang kilo. 240. Isaw, 260 po ang kilo ng isaw. Mga pork chop naman, ganun din po. Nasa 280 to 300. Depende po sa klase ng pagkukulan namin ng supplier. Okay ma'am, huling tanong na lang po. Sino-sino po yung mga diehard na suki nyo na kahit nasa malayong lugar ay pinupuntahan pa po kayo rito? Yung dati pong director ng COA na taga San Nicolas, si San Nicolas. Ligia po. Saka yung mga kantin po dito sa malapit sa amin, may Guinness Canteen, yan po yung pinakamalakas na kantin dito sa Santa Maria. Ako po nagsusupply sa kanila mula nung isa po sila. Mga restaurant po, kainan, ganun po. Sa tayo po, marami pa po sila kainan dyan. Opo. Jonas Canteen.
Tapos sa sinalunan po, yung gagawin bulaluhan. Bulaluhan na. Kahit sa Rosales, mga sinusuplayan din po ako sa mga bulaluhan. Okay po. So, ito po is mga karni ng baka, kalabaw, baboy, ano po. Ang baboy na rin. So, yung mga nagtitinda po ng Paris, kaliskes, ganun, may mabibili po sila rito. Kahit yung mga lugawan po dyan sa malapit sa bypass, saka dyan sa papuntang Rosales, yung Rex Paresan, ang lakas po nun, ano yun, 20 kilos po every other day. Kahit sa tayo po, marami po paparis po na So yun po yung mga nagninegosyo rin po sa inyo po kumukuha ng karne. So yun mga kakuboy, kung ang hanap niyo po ay magandang klase po ng karne, tapat na presyo, tapat na kilo, magpunta lang po kayo rito sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan at hanapin nyo lang po ang pwesto ni Ma'am DC. So maraming salamat sa inyong panonood. Ito po ang inyong Kap Rubinoy nagsasabing bye-bye!